Sup mga guys sa inyo, mga kahombre, mga kagalamay, mga kagagamba. Ito po ang mapapanood nyo ay napakagandang laban. Napakagandang laban kung saan makikita nyo ang laban ng gagambang Isabelang Salmon. Salmon ng Isabela versus Masbate Line Derby size. At same size din sila guys, kung mapapansin nyo. Tapusin nyo itong video na to guys, dahil mayroon pa akong mga picture na ipapakita. Kung napapansin nyo, may bago akong damit. Yan o. Yan o. Yan o. Batang 90s. May logo ko rin yan guys, may logo ko. Yan. Meron pa tayong kulay gray niyan. Ayan. Charan! Ano, maganda ba guys? 1,000 subscriber guys, mamimigay ako ng isa nito. Magpaparapol ako at pamimigay ko ng isa to. Pero kung gusto nyo, magbebenta rin tayo nito. Yan o. Hi guys! Send nyo lang sa akin ang design na gusto nyo at siguradong papagawa ko yan ng t-shirt. Ayan o. Kita nyo naman, ito kasi yung design ko. Ayan o. Lahat ng klase ng gagamba guys nandito dito na panlaban. Tagalog, Masbate, Bicol, Salmon. Ayan. Lang guys, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang video. Titigyawat na ako. Kakagagamba. At hintayin nyo rin yung parating na video. Yung laban ng Masbate Line versus Gagambang Bicol. Ayun lang, God bless us. God bless all, panoorin nyo to at tapusin nyo po yung video dahil may mga picture pa po. Hanggang sa muli, ito po ang ating channel, Ryan DC Mandragit 2016. Suportahan po natin ang lahat ng nagbablog ng gagamba. Sila Ivan, sila Spidey, Dick Spidey, sila Gagamba Pilipinas, Exotic Pilipinas. Yun guys, shoutout sa mga nagpapa-shoutout. RJ Torres ba yun? O J Torres, shoutout sa'yo. Dahil nakalimutan daw siya i-shoutout nung nag-shoutout ako. Panoorin nyo to guys, napakaganda. Yun lang, hanggang sa muli. God bless all. Kumilos kayo ng walang proses. At ikaw, journalist, meron ka pa rin informant na ibarado sa dating report mo. Paano niyo masosolve ang kasong hawak ninyo kung wala tayong koordinasyon? I'm sorry, pero kailangan ilipat ko lang ang kasong Salmon versus Masbate. Hindi nakasuhan ito si Agro, wala ng problema. Dapat, tinungkol niyo rin yung tatlong pulis na yun eh. Saan siya daw, sir? Uy. Sino ba ulit? Sir, baka mas magkaproblema tayo kung tinubara namin yung mga pulis. Yan guys, nagbibilutan guys. Ganda ng laban. Uy, talo yung Masbate guys. Pero pumapala. Uy, nalaglag yung Salmon. Nalaglag yung Salmon. Ayoko sa lahat. Nalaglag guys, kuluntoy oh. Yung tatay ko. May tama guys, ang laki ng katis. Magaling pala yung Masbate. Ito, kuluntoy din guys. Masbate. Ayan yung Masbate guys ha. Ayan. Pula yung ano niya, yung mga hita, yung mga galamay. Ito yung Salmon guys. Ang kuluntoy. Isa pa guys, last. Pareha sila may tama. Uy, talo guys yung Salmon. Pero panalo na yung Salmon kanina eh. Bumalik lang eh. Matapang Masbate eh, no? Oh, wala na.
Lalaglag na guys. Yan guys. Next na paglalabanan natin, may nagre-request ulit. Masbate versus abang basta meron, nakalimutan ko lang kung anong sanggagamba yun. Umorder na ako eh. Uy. Talo yung salmon guys. Oh. Sa nagtatanong nga pala sa akin ha, yung pinaglaban ko na Lion Spider versus Salmon, yung tinalo yung Salmon, ano yun guys, gagambang ano pala yun, mas bati line din yun, yung Lion na yun. Parang eto rin, mas bati line na yan. Ayan, mas makikita nyo naman yan, mas bati kaysa sa Tagalog. Mga pulahan yung hita, tapos malalaki yung pangil. Mas mahaba yung galamay. Ayan o. Talo yung salmons guys. Ayan ah. Same size na yan guys. Baka mag-ano pa kayo. Parehas condition yan guys. Binartolina ko parehas yan guys. Tubig lang at konting pagkain lang. Para mas matapang sila. Nakita nyo naman, unang salpukan pa lang. Natalo na agad yung masbate. Kaya lang bumawi. Bumawi ang masbate at binalikan niya. Parang same lang din nung laban ng Lion versus Salmon. Naalala nyo yung tinalo yung Lion, tapos biglang bumalik sa sapot para bumawi. Ganun yung ginawa nito. Ang problema nga lang nito, hindi niya nabilutan to. Yung Salmon, hindi nagpabilot. Hindi katulad nung unang in-upload ko. Ito. Okay. Yun lang guys, mag-like kayo at mag-subscribe guys. Ito nga pala yung t-shirt batang 90s. Mamimigay ako na ito guys, promo. Kahit di pa tayo napapansin ng YouTube at di pa tayo wala pa tayong ganong subscriber, gusto ko lang ipaalam sa inyo guys na suportahan natin lahat ng nagbablog ng gagamba. Ayan guys, batang 90s. Pagawa ko yan. Eh, may itim din ako guys. Kita nyo guys. Bibigay tayo ng isa nito guys, promo. Paparapol ko pagka nag 1,000 subscriber na tayo. At hintayin nyo rin yung lalabas ko mga t-shirt na design ng mga gamba. Yung clothing ko, magbibenta tayo niyan guys. Yun lang guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyo. God bless all.